Ma'am, sa 41 years niyo pong mag-asawa ni Popshi, ano po yung natutunan niyo na hanggang ngayon or forever niyo pang hahawakan? He taught me unconditional love. Minahal niya ako, yung aking katauhan. Nung bago kaming kasal, gumising ako ng madaling araw para ipaghanda siya ng agahan. Tapos sabi niya sa akin, ba't gumising ng maaga? So sabi ko, eh asawa mo na ako. Ipaghahanda kita ng agahan. Sabi niya, ay hindi na kasi nandyan naman si Manang para maghanda ng breakfast ko. Ay, ipagtitimpla kita ng kape. Sabi ko, ay hindi na, si Manang na yan. Bumalik ka na lang sa pagtulog mo. Tapos, so umalis na siya. Ako naman nagtataka, bakit ganun? Di ba ang asawa, ganun ang role, ganun ang papel natin. Di ba, gigising tayong maaga, pagsisilbihan natin ang asawa natin. Nung gabi, nung nagdi-dinner kami, sabi niya, Ma'am, sabi niya, maraming salamat sa paggising mo ng maaga. Pero ito ang tandaan mo. Before you are a wife or a mother, you are a person with your own dreams, with your own aspirations. You were gifted by the good Lord with talents and skills that you can develop. Pursue your dreams. So, nirespeto niya yung pagkatao ko. At hindi niya ako linagay sa isang kahon. Minahal niya yung buong katauhan ko. And he was never threatened by my success. I realized the real meaning of unconditional love. In the years that my husband was sick, he was never a big burden. Hindi siya naging mabigat para sa akin. Masaya ako na inalagaan ko siya. Masaya ako na naibigay ko ang lahat para sa kanya. So naturuan niya ako dahil sa pinakita niyang unconditional love sa akin, sinuklian ko rin yun. Aww. Kasi natutunan ko ang unconditional love sa kanya. Aww. He allowed me to be the person that I am. True. Unconditional love. Yes. Unconditional love, diba? Talaga. At sa ilang taon ng ganong klaseng pagmamahalan niyo po sa isa't isa, eh nagbunga po yun ng dalawang anak. Yes. At 2 sons. 4 na apo. Yes.